Hi YouTuber! For today's vlog, laag mi din sa Bukidnon, paing mi sa BUDA. And we're here sa Toscano, La Toscano, Italiano. Tara dito day. Saan din? Balay. Balay. Inyong balay. Oh. Oh, nice. Kami na magbuda. Nice kayo. Kami na magbalay din ko. Ay, ano mag-jang restaurant. But anyway, sa mga first time nag-view sa akong YouTube channel, don't forget to hit subscribe and then ang notification bell button para updated sa mga videos. Unplanned na lakaw. So good kahapon na November 1. So naka-decide mi nga mo anime din sa Malay-balay, and then karon naka-decide mi mo dumi og BUDA mag-LAAG. Right? The CR? Oh, di ba? Nice game. CR pa lang na. Now where we will go? Yan. Nice kayo. Come here. Where we will go? Oh. So, nangani may Italian restaurant. Italian restaurant. Picture na sana ako akong kuan. Bossing. 1, 2. 1, 2. Okay. So, i-try na mo din kay ingon ni partner na ako, misis na ako, nga lami daw ang food daw din ingon siya kauban. Tama i-check. Pwede ta, ito i-check be. Hello guys, we're done dito sa amuang giyatuan nga Italian's place nada na sa BUDA. And guess what? Mani mening na big shoes. Di pa maklaro niya. Tanaw to niya dito. So right now namin sa Adrian and Alice place. Among pagkitaon si Adrian o si Alice. Ilang pilido na place. Char! Walay. Nice kaya nga lugar. So, din sa Adrian and Alice place lang ako kabalukon sa'yo pwede malagan din yung mga utana niya. Sa'yo pwede malagan din. And we're here sa may hilltop resto sa BUDA gyapon. Near sa Seagull. Nag pit stop sa mi. Ngita mig laaga na po. Tsaka yung mga masyada din. Road trip lang niya mo ah. And
Yabot namin sa Highway 88. 81 dahil. Kinanubra lang ingon sa ko asawa. 81 na dahil siya na-change na. Sa una dahil 88. Highway 81. And nakapagdama pagyapon si Amber. And still, nakapambalay pagyapon para sa mong unplanned na lakaw. So, unplanned vlog po ni siyang atua. Alright. So, pakilid mi kay liko kay ba kurba kayo. Na mga sakyanan bus. Oh. Woo! Simbak ko! Alright, ang Highway 81, it's a Pinukid style. Kaya pwede siya stopover for mga travelers from Davao, Bukidnon. Yan, makapit din pwede sila mag-stay na sila may cottages. Alright? And as like food. Nag-order mi din ng chicken. So this is BUDA, Bugnaw ka din nga place. It's tagang kay mga pine trees. Look at that, bye. Yeah. Ay, you are super pretty. You are super duper pretty. Hindi pa nakat.